Kachika, good afternoon sa inyong lahat. Ako na naman si Mom Shimarie, ang iyong kachikahan ngayong araw na ito. And welcome to my channel! Ayan, nandito na naman ako na magbablog sa inyo, kaya samahan niyo ako. At bago ang lahat yan, kinukumusta ko ang bawat isa. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. At patuloy lamang tayong tumawag sa ating Panginoong Jesus. Kung meron man tayong mga pinagdaraanan, laban lang at patuloy na manalig sa ating Diyos na buhay. Ayan, samahan niyo ako sa vlog kong ito at alam ko na mai-enjoy niyo na naman ang pagbablog kong ito dahil sino ba ang mahilig sa mga plato dyan? Ayan, alam kong mga Pilipina rin eh mahilig sa mga gamit sa bahay, no? Kaya alam naman natin na ang mga Pilipina ay malilinis, maayos sa bahay, at talagang makikita mo naman na alagang-alaga nila ang bahay. Dahil sa atin, pinakamahalaga yung meron kang maayos at malinis na bahay. At syempre, yung mga pangongolekta ng mga gamit. Ayan, sino yung mga nangongolekta ng mga gamit dyan? Lalong-lalo na mga plato. Lalong-lalo na ang mga plates. Ayan, nakikita nyo ba yan? Isa yung katibayan na number one akong addict sa plato. At isi-share ko sa inyo para makita nyo. Hindi yan ang ipapakita ko, kundi yung sa kabila. Yung pang-araw-araw namin. E yan, sa next na vlog ko na yan ipapakita. Kaya, ano yan? Part 2. Kaya, ang ipapakita ko muna sa inyo ngayon ang aking platera na nasa kusina. At samahan nyo ko, tignan natin kung ano ba yung mga plato dito sa Japan, dahil alam nyo naman ang plato dito sa Japan, sobrang dami, iba't ibang klase ng mga plato. Kaya lang nga, nagkandawala na dahil pinadala ko na sa Pilipinas. Ayan, kaya let's go na, tignan natin yung mga pang-araw-araw na plato namin ginagamit. At alam ko, may enjoy nyo yung mga mahilig sa plato. May enjoy nyo yung mga platong ipapakita ko dahil magaganda siya. Ayan, tara na, let's go! At kung interesado ka sa video ng ito, just keep on watching! Let's go! Nandito na tayo sa aking kusina at ipapakita ko sa inyo ngayon ang aking platera. Etong platera namin, binigay ito ng biyanan ko sa amin. Ayan. Etong platerang ito is 30 years ago na. Gusto ko na ngang itapon kasi plan ko magpagawa ng malaking platera dyan, yung cabinet, buong-buo yan. Kasi itong bahay namin, nung lumipat kami, wala siyang lalagyan. Tamang-tama naman, eto meron kami, kaya eto na yung ginamit namin. Ngayon, wala ka nang makikitang ganitong mga platera. Pull out na yan. Ayan, eto yung aking mga collection na mga plato. Ayun, yung mga kaldero ko. Ayan. Ako po yung babaeng mahilig sa bulaklak. Kita nyo naman. Ayan o. Oh. Ayan ang pati sarilo mga bulaklak. Ayan, mga ginawa ko yung bulaklak na yan. Pero wag tayo dyan sa bulaklak na yan. Dito tayo sa mga plato. Ipapakita ko sa inyo ang aking mga collection na plato. Ayan. Ayan. Dun sa taas, yung aking mga collection na mga coffee, cup and saucer.
Ayan, oh, nakita nyo? Puro bulaklakin. Maraming bulaklak. Ayan, wala nang ang paglagyan eh. Kaya napupunta yung iba sa Pilipinas. Tapos eto naman ang yung sa baba naman. Ayan, yung mga nasa babang yan. Yan yung aking mga pang-araw-araw na gamit. Dito sa Japan, iba-ibang platong ginagamit mo. Etong mga platong to, ginagamit ko. Wait lang. Tanggalin natin to. Etong platong to, ginagamit ko. Ginagamit ko to pang spaghetti, pag nag-i-spaghetti kami. Tapos, eto namang platong ito, pag nagka-kare. O, diba? Iba-iba siya. Eto naman, eto ginagamit namin pag sa yogurt. Eto naman sa mga salad, ginagamit namin. Tapos, eto naman, lalagyan ng kanin sa Japan, yung mga ganito. Pero usually talagang mababaw lang. Eto sa anak ko to, kaya malalim, malakas kasi kumain. Kaya yan yung ginagawa niyang, ginagawa kong lalagyan ng kanin. Tapos, eto naman yung lalagyan namin ng soup. May, sa Japan, iba-iba talaga lalagyanan ng mga gulay, lalagyanan ng mga isda. Wala na yun. Kasi nandun na sa baba. Kasi square siya at medyo, nako, matrabahong hugasan. Ito naman yung mga maliliit naming platito. Ayan, pagka nag-i-stew kami, ito yung mga ginagamit ko. At pagka may mga birthday, itong mga pansosyal na na plato naman ang ginagamit ko. Pero usually, ito talaga yung mga puting plato ang gamit ko. Kasi itong mga puting platong to, grabe, hindi siya nababasag. Nakakailang basag na si Habi ng mga bulaklaking plato, pero etong mga platong to, hindi mabasag-basag. Alam nyo ba, dito kasi sa Japan, kapag bibili ka ng tinapay, meron siyang seal. Pag nabuo mo yung points na yon, magkakaroon ka ng isang platong ganito, kung ano man yung ano nila, promotion nila. Ayan, magkakaroon ka ng mga platong ganyan hanggang sa maipon-ipon mo na yung mga platong puti na yan. Yung iba, napadala ko na sa Pilipinas yung mga iba. Kasi antitibay nga niya. Antitibay ng mga platong ito. Grabe. Meron pa nga akong nabiling magandang plato. Nasaan na ba yung nabili kong plato? Ganda. Yata yun. Nasa taas yata yun. Sobrang dami na. Eto, oh, di ba? Ang ganda niya, puti. May design. Ayan. Eto yung platong nabili ko. Ang ganda, may design. Ayan. Ayan yung mga pang-araw-araw naming gamit na plato. Kita nyo? Ayan, puro bulaklaking yung mga platong na pipili ko. Bulaklaking siya. Oh, di ba? Mga bulaklakin yung mga napipili kong plato. O, eto naman. Eto. Meron ako nabiling ganito sa Pilipinas, plastic. Kaya ginagamit namin sa paglagay ng isda nga. Ayun yung ginagamit kong paglagay ng isda. Tapos, eto naman. O, tignan mo. O. Ito naman, pagkakakain kami ng cake. Ayan. Ito yung ginagamit namin. At tapos, tignan mo, ito pang isa. Iba? Puro mga bulaklaki yan. Pagka may mga bisita, sosyales ang mga dating niya. Meron pang, ito pang isa. Ayan. Ganyan. Mahilig ako mangulekta ng mga bulaklaking plato. Sa susunod, ipapakita ko yung mga kaninang nasa likod. Ayan. Ito na yung pang-araw-araw namin. Ito namang mga crystal. Ginagamit ko to pagka nagluluto ako.
Ayan, pag nagluluto ako, dito ko nilalagay pang iniwa kong mga kamatis, sibuyas, araw-araw. At ito naman, minsan, ayan, dito rin nilalagay ko yung mga apo ko. Mga minsan kumakain siyang ramen o kaya ano, ito yung ginagamit ko. Then, ayun, andito nga pala yung lalagyan ng isda. Ayan, yung square o kaya yung rectangle. Ayan na yung pang-araw-araw namin gamit na plato. O, diba, ang daming hugasan. Kasi dito sa Japan nga, ang bawat plato, iba-iba ang inilalagay. Punta naman tayo sa ating baso. Ayan, pupunta tayo sa ating baso. Ayan, puro rose, puro bulaklakin ang aking mga baso. Ayan, nakikita nyo? Ayan, eto naman ang aking mga, eto, inuman ng tsaa. Tapos, eto naman, ayan, pag may bisita ko, eto yung mga basong nilalabas ko. Tapos, eto naman, pagka yan, iinom kami ng mga kape, ayan, eto yung mga ginagamit kong mga bulaklaking baso. Usually, eto kay hubby to. Ito sa akin, tapos yung sa, nandun sa dulo, yung sa anak ko, ito yung sa dulo. At ito pa rin sa akin, ito yung sa akin na regalo to ng isang Haponesang kaibigan ko, ayan, letter M. Ayan, alam niya na mahilig ako sa pink at sa mga bulaklakin, kaya yan niregalo niya sa akin. At yun sa baba naman, yung mga inuman. Yung mga stainless na inuman na pang araw-araw ni hubby at ni kuya. Ayan, ni Onichang. Ayan na po ang aking pang araw-araw na gamit. Ito naman, yung mga kalderong to. Ginagamit ko rin siya pagka yung mga, ayan, pagka nagluluto, nag-steam ako, tapos o kaya pagka may mga maraming niluluto, ginagamit ko. Pero yung ibang ganyan, pinadala ko na rin sa Pilipinas. Ako talaga, mahilig talaga ako magpadala ng mga plato kahit saan, mga pinsan ko, kamag-anak ko, kahit ano yan. Mahilig ako magdala na, padala ng mga plato. Yung nalagyanan namin ng mga kutsara. Ayan. Dito sa baba. Alam nyo ba na itong ginawa ko lang. Ginawa ko lang to. Ano lang siya. Milk pack lang siya. Tapos, inano ko yung size ng kutsarita. O, diba? 30 years ago na yan. 30 years ago na itong lalagyan ko ng anong to. Tapos nilagyan ko lang siya, binalutan ko lang siya, oh. Oh, kahon lang yan. Yan, dyan ko nilalagay ang aming mga kutsarita.